Ay, good afternoon. Nalagyan natin ng ads. Grabing oily mukha ko, oh. Grabe. Para akong 60 anyos na. Wala na kasing budget eh. Ay, magandang hapon. Good afternoon sa inyo lahat. Happy Independence Day. Kumusta po kayong lahat? Independence Day, alam niyo naman guys, 'di ba? Araw ng kalayaan. Okay. Kaya sa mga bayani natin, 'di ba? Kasi dahil sa kanila ay naging malaya tayo, siyempre. Yun lang. At shout out sa ating viewers diyan. Makapal na to, oh. Makapal na yung buhok ko, guys, oh. Medyo antag nito. Kumakapal na. Diyos ko. Nagla-live ako. Nagla-live ako. Dali lang. Dali lang, ha. Shout out sa 1 million viewers. Magandang gabi, magandang umaga sa inyo lahat. Ay, good afternoon na pala, no? Kumusta po? Kumusta kayong lahat? Magandang hapon. Kumusta po kayong lahat? Shout out sa 6 million viewers. PSM ko libre. Tinalan. Libre mo na ako maya pa. Ito mong coke. Ito na yung araw na yun talaga. Kumusta po kayong lahat? Magandang hapon. Shout out sa inyo. Ay, kainit talaga. Whew.
Kapag ganitong oras na medyo mainit na talaga dito sa amin tapos medyo kulob pa. Kasi lalo na itong kwarto na to. Yung nakikita nyo yan guys, yan. Yan yung bintana na yan. Ito to. To. Yan, yan yung bintana to. Yan o. Paano ba yan? Yan yung bintana na yan. Medyo, ano siya, nasisinagan na siya ng araw. Parang mainit na mainit. Kaya yun. Tapos yung dito, ito mainit to. Kaya mainit. Pati yung sa taas yan. Yung sa taas niyan, ayan, yan. Mainit yan. Sobrang init. Kapag kadalasan kasi, kapag medyo tawag dito, maaraw, lahat ng sulok dito, umiinit siya. Sobrang init. Pero kapag tag-ulan, hindi na masyadong mainit guys. Kasi malamig siya, pero siyempre kapag malamig guys, kapag umuulan, sumisingaw yung init niya. Ganito. Kaya kailangan ta dito, medyo maluwag, tapos medyo mataas siya. Dapat. Ganun dapat dito. Shout out sa inyo lahat guys, sa lahat po ng mga nandito. Independence Day po ngayong araw na to. June 12 kasi walang pasok po ngayon, di ba? Kaya yung yung iba walang pasok, yung iba meron trabaho, di ba? Kasi yung iba double pay. Kaya kapag pumasok ka ngayon, double pay, di ba? Independence Day nga, di ba? Kaya thank you sa lahat po ng mga nandito ngayon. Sa mga hindi po nagko-comment diyan, alam po marami po mga silent viewers na nakikinig sa akin. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat. Kahit hindi ko kayo nakikita, anong pangalan nyo, pwede kong shoutout. Kaso ang problema, ayaw nyo mag-comment. Okay? Mag-comment naman po kayo sa lahat po ng mga viewers na nandito. Para naman po makita ko kayo yung pangalan nyo, di ba? Ganun po kasimple. Kasi mas maganda pa rin po na nagko-comment po kayo para in case po kung ano yung gusto nyong tanong, ano pwede kong i-topic, maalala ko, di ba? Ganun lang po guys. Sana mag-comment kayo. Comment kayo guys. Wala naman siguro masama mag-comment, di ba? Libre lang po mag-comment. Okay? Comment po kayo guys ha, sa lahat po ng mga nandito. Huwag po kayo mahiya. Comment lang. Kapag ganitong oras na, medyo mainit na sa atin. Ay no, umiinit na naman guys. So, umiinit na naman no. Ayan no. Ayan. Pero tag-ulan na, di ba? June na. Pero minsan kasi kadalasan kasi ngayong June, may tag-ulan, minsan may araw, di ba? Mainit. Kaya ganun po. Shout out sa ating 9 million people. Thank you po sa 9 million people in the house. Yan, medyo ang ano ng mukha ko ngayon, no? Kailangan talaga dito pa-facial na natin. Kasi marami pa rin mga nagbabash sa akin, guys. Kaya kailangan talaga, guys, isuportan niyo ako, ha. Huwag niyo po kayong mawawala, ha. Okay? Kahit konti lang yung viewers ko ngayon, kasi pag minsan malakas yung viewers ko, minsan mahina, okay lang yung sa akin. As long na nandiyan naman po kayo na nakikinig po sa akin, di ba? Kaya thankful pa rin ako guys. Maraming salamat po sa inyo. Kahit hindi kayo nagko-comment, kahit hindi kayo nagsasalita diyan sa baba, nanonood lang kayo sa akin, di ba? Kaya sana guys, huwag niyo pong skip yung mga ads ko ha. Kapag may mga content po ako, panoorin niyo na lang po. Sige na. Parang awa niyo na po guys, huwag niyo nang skip yung ads ko. Okay? O di ba? Marami pa rin viewers na hindi nagko-comment oh, di ba? Tulog na lang kaya ako, guys. Kasi inaantok na rin ako kapag minsan ganong oras inaantok. Kumusta po? Comment po kayo guys ha. Comment. Huwag po kayo mahiya. Comment. Shout out sa 9 million people. Basta masaya ako pag may mga pumapasok na viewers, masaya na ako. Kasi ngayon, medyo dumadami naman yung viewers ko kahit pa konti-konti. Hindi naman yung totally na bagsak talaga. Pero at least papaano, sa live ko, may mga tao pa rin na nakikinig sa akin. Salamat po sa inyo lahat. Thank you ha.
Pag-comment po kayo, please. Sige na. Salamat po, 16 million people. Salamat. Comment po kayong lahat. Nantok na ako. Mati pang tinape, Mau? Ay, may gisat. Kabilis pala yung tinape mo. Taka sasali. Walang nagko-comment. Comment po kayo. Excuse me. Wala pa rin taong nagko-comment. Hintay ko nga kayo mag-comment, guys, eh. Comment kayo. Comment kayo. Grabe, nantok na ako. Mag-comment po kayo, please. Paano ako maggawa ng ng topic kung hindi kayo nagko-comment? Grabe, walang talagang nagko-comment talaga. Tulog muna ako mga ilang minuto, guys. Shout out to Million. Magandang hapon. Kumusta kayo aking mahal na subscribers? Malapit na akong mag 18,000. Mag-subscribe na kayo para mag 18,000 na tayo ka. No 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 mag 18,000 na tayo ka. No no no. Hello, shout out 7 million. Ha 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 ha.
Mag-comment kayo guys para naman may magsalita ako dito. Comment lang, comment. Nanood na lang kayo. Shout out 7 million. Naantok na ako. Hello. Sino pa na to? Si Kat. Hindi po. Naghihintay nga ako na magko-comment. Hello, Ma'am Kat. Wala kasi nagko-comment eh. Kaya naghihintay ako ng mga magko-comment dyan sa baba. Kung pwede ko siyang i-content. Kasi kapag ganito, wala kasi mga nagko-comment eh. Gusto ko may mga nagko-comment kasi para in case man may ikukwento ako, 'di ba? May topic, 'di ba? Kasi kapag may mga katanungan kayo diyan, sasagot ko na mabilis. Siyempre, habang nakaganyan ako, naghihintay ako ng papasok na viewers. Titignan ko kung may mga nagko-comment. Kasi ganun po yan eh. Salamat po, Ma'am Kat. Taga-saan kayo, Ma'am Kat? Magandang hapon. Kumain na po ba kayo? Mag-comment naman po kayo sa mga nandyan sa baba para alam ko po kung may mga tao po ba o wala. Habang wala masyadong tao, ako hihiga. Naantok na akong ganyan, no? Tapos bigla, pag maraming mga comment, sagutin natin. Oo. Magandang hapon sa inyo lahat. Comment kayo guys. Comment. Wow. Thank you sa 7 million people. $8 million. Hello, 8 million. Guys, comment kayo. Hello, Ma'am Lynn. Dian Joy Pereira. Magandang hapon po. Kumusta na po kayo, ma'am? Kumain na po ba kayo lahat? Ako, ano kasing inulam ko? Nagluto ko ng noodles. Yung spicy na may sabaw. Tapos, merong Oshi. Alam mo yung Oshi, guys? Yung, hindi yung pahaba, yung parang pie square na Oshi. Spicy din. Yun ang kinain ko. Naka ano na din ako. Naka-raos din. Kaya, yun. Oshi, tsaka isang noodles na, niluto ko. Kasi walang maulam eh. Dun sa tindahan namin, kailangan kong bumili din. Kaya binabayaran ko. Pag may pera, babayaran ko. Pag walang pera, wala. Kasi yun lang naman pwedeng iulam, guys. Kaya ako nagko-content dito, tsaka sa Facebook, tsaka sa YouTube. Kasi dito lang naman ako kumikita eh. Sa Facebook at saka YouTube, kailangan ko talagang kumita ng pera, guys. Kaya nagsisipag talaga akong mag-content at saka magbigay ng impormasyon, inspirasyon, mga content ko, guys. Alam niyo na po. Sana po huwag niyo pong skip yung mga ads ko, ha. Kung halimbawa po kung gusto niyo pong laruin ganyan, out kayo tapos in kayo ulit, out in, para in case po makita nyo po yung mga lumilipad na isda dyan na mga lumalangoy, di ba? Kaya hulihin nyo na lang po, sana huwag nyo na pong skip kahit papaano makadagdag sa yan sa kikitain ko, guys. Hindi na kalakihan yung kita dito, hindi malakihan.
Depende kung sikat na sikat po kayo, talagang maraming views, maraming manonood sa'yo, kikita ka talaga. Pero kung wala ka masyadong views, hindi ka kikita guys. Depende na kung may mga magpapalipad sa'yo, mga yan. Eh sa akin kasi wala na nagpapalipad eh. Nahinto kasi yung live, nahinto na kasi yung pagla-live ko dati. Kaya yun. Oh, ganun po talaga. Kung gusto niyo kumita sa Facebook at sa YouTube guys, mahirap sa umpisa. Pero kapag na-monetize ka na, yan, mahirap nang gumawa ng content. Hindi naman mahirap gumawa ng content. Maingay yung aso guys. Wait lang ha. Maingay po kasi yung aso eh. Kaya nagme-mute po ako. Yan, medyo wala na. Kumusta po kayong lahat? Sa mga nandito, maraming salamat po ha. Thank you. Thank you sa mga nanood. Ayan. Thank you rin po sa mga silent viewers. Salamat po sa inyo. Comment lang kayo guys para in case may mga pag-usapan natin. Comment lang kayo at ako'y magbabasa. Paano mag-live? I-click mo yung sa YouTube mo, di ba? Pero alam ko ang pwede mag-live dito nasa 100. Hindi ko lang alam anong update ngayon. Wala na kasi akong alam sa YouTube eh. Dati nung nagsisimula pa lang ako dito sa sa YouTube, guys. 100 pa lang, pwede ka na mag-live. Kaso hindi ko lang alam kung makakapag-live ka na kahit 100 lang yung subscribers mo. Ganun po. Lagyan mo ng picture yan, Ma'am Lynn Joy. Kasi kung gusto mo maging isang vlogger, kailangan bigyan mo ng picture yan. Hindi pwedeng ganyan, ma'am. Kasi pangit yan sa YouTube channel mo kung case na magganyan yung picture mo. Naka letter L lang. Kaya kailangan ma'am lagyan mo rin ng picture yan. Hindi mo pwedeng lagyan ng picture yan kasi pangit at saka hindi siya masyadong makikilala lalo. 'Di ba? Kaya kailangan may picture. Shout out sa ating 4 million people. Maraming salamat po sa inyo lahat. Apo, lagyan mo ng picture Ma'am Lynn ha, Lynn Joy. Lagyan mo ng picture. Tapos iayusin mo na lang yung ng mga YouTube channel mo. Upload ka lang ng upload, ma'am. Sa short doon ka mag-upload ng mga short video. Kahit mga ano lang yan, mga 10 seconds lang. Kasi pag nag-viral yan, dadami yung subscriber mo tsaka ano. Tawag dito. Basta yun. Ma'am Noraida Kebak, magandang hapon po. Salamat po sa inyo. Life of Pilipina. Sir, pa-shoutout po. Life of Pilipina. Bigyan ko kayo ng jacket ha. Kasi guys, matagal na kasi ako hindi masyadong yung paangat program. Pero hindi ko na ginagamit kasi yung content, more focus ako sa mga content ko. Ganun ang ginagawa ko. Ayan, may mga jacket na po kayo. Si Ma'am Lynn. Lagyan natin ng jacket si Ma'am Lynn. Ayan. Ma'am Lynn, meron na po kayo. Ayan oh. Sir, paano po ma-monetize sa YouTube? Para ma-monetize sa YouTube, kailangan meron kang 1,000 subscribers. 1,000 subscribers. Tapos po, kailangan makuha mo yung 4,000 watch hour. 4,000 watch hour ha? Hindi po minutes. 4,000 watch hour. Ibig sabihin po, isang oras, dapat makuha, every 1 hour, 1 hour. O, diba? Sa loob ng isang buwan, kailangan makuha mo yung 4,000 watch hour ang tawag doon. Kuya, paano magpalit ng profile? I-click mo yung edit, ma'am. Tapos i-click mo yung letter L mo. Tapos upload pictures. Yun ang pagkakaalam ko ha. Ganun lang kadali. Ano pa? Ano yung mga katanungan nyo? Abaw medyo online pa ako guys.
Madali lang ma'am, basta as long na masipag ka. Mag-upload ka lang ng mga short video ma'am. Kailangan gawin mo original content mo dapat. Pwede naman hindi original, pero kapag nag-viral siya, i-delete mo siya kasi baka maano ka. Pwede yun. Ganun po yun ma'am. Kanina dumami yung viewers ko, umabot siya ng 20. Pero okay lang yan. Matulog muna ako habang walang viewers. Monetize ka na. Yes, monetize na po ako ma'am live. Life of Pilipina. Opo, monetize na ako. Anong nag-viral nyo? Madami ma'am, madami. Pero nung ako'y nagsisimula dito, nagla-live ako dati. Tapos upload, ganyan. Ngayon kasi hindi na ako nag-ano. Ano na ako ngayon? Ayun o, napalitan mo na yung pangalan, ay yung picture mo ma'am mo. May pangalan ka na o. May picture ka na ma'am, Lian Joy, o di ba? May pangalan ka na, di ba? Ang bilis, may picture ka na, di ba? Ang galing mo. Hindi naman po kalakihan sahod dito, guys. Depende kapag sikat ka, malaki yung sahod mo. Pero kapag hindi ka masyadong sikat, ano lang sahod mo dito? Ako, sinasahod ko lang dito, pinakamalaki dati. Per sinahod ko dito, nasa 9,000 na taon. 9,000 to 10,000 ang per sahod ko. Tapos, 5,000, 5,1, 5,2, mga ganun. Pero hindi every month nagsasahod ako, guys. Kasi, kung walang mga nagpapalipad na mga dyan sa baba, tapos, walang kikitain. Minsan, ads ka lang. Nagla-live na lang po pagkatapos mong ma-monetize. Hindi po. May content pa rin. Kailangan kang gumawa ng content. I-upload mo siya short at upload mo sa Insta. Tawag dito? Sa long video. Ganun po dito sa YouTube. Paki-follow na rin po ako guys sa sa Facebook. Ayan. Ganito yung pangalan ko, Edward Lacsin na rin po siya. Okay, i-ano nyo ako doon, follow nyo po ako doon, ha? I-click nyo po yung may pangalan na Edward Lacsin na sa may bilog. Tapos yung mukha ko nakaputi. Okay? Salamat po sa inyo, ha? Higa muna ako ng konti. Gawin na natin 30 minutes. May sahod na ka. So, depende. Kapag may mga hindi nag-skip ng ads, kikita ka ng 0.1, 0.2, 0.3 na dollars. Ganun. Kailangan mo talaga magtiyaga. Masipag ka dito. Masipag ka dapat, ma'am. Wala na akong viewers, so dalawa na lang kayo guys. Gawin ko na lang po 30 minutes tapos mag-end na ako Okay po ba sa inyo? 30 minutes. Malapit na ako mag 30 minutes po. Seconds na lang. Ayan, pwede na ako mag-end guys. Mag-end na po ako Maraming salamat sa inyo lahat. End na po ako. Everyday po nagla-live po ako, minsan gabi, ganito. Depende po, basta nagla-live po ako Salamat po sa inyo lahat.